Magandang araw po sa ating lahat. Dito po tayo sa lugar ng Naga City. Ayan po, signal number 2 na po dito sa Naga City, sa lugar po ng Camarines Sur. Sa ating mga kaibigan po, sa mga tatamaan po ng bagyo, ay doble pong pag-iingat ang ating gawin. Maya maya po ay lalakas na po lalo ang hangin dito sa lugar ng Bicol region. Ingatan po natin ang ating mga gamit na kailangan natin na sa mga ulan, sa mga pagbaha. Ayan po, ito na po yung kasalukuyang nangyayari dito. Lumalakas na po yung ulan. Yung mga kailangan po natin, gaya po ng mga pagkain at mga inumin po, dapat po ay mayroon na tayo, dahil po sa mahirap pag may ganitong bagyo, hindi natin alam kung ano yung resulta